Magandang araw, maligayang bagong taon sa inyong lahat. Ito ang mga pagkain sa gana sa uric acid. Unang una, grains. Tayong mga Pinoy, mahilig tayo sa kanin. Three times a day tayong kumakain ng kanin. Subalit hindi po iyon mabuti, lalong lalo na kung ang kanin mo ay punong-puno yung plato mo. Hindi po talaga mabuti, sobra-sobra yung kinakain natin na kanin. May mga mabuting alternative naman. Ito ang mais, mabuti itong mais, marami itong sustansya. Kamote, saging, pati kamoting kahoy o kasaba. Mainam itong i-alternate sa kanin, sagana din naman ito sa carbohydrates. Kaya mainam na mag-switch muna tayo. Uh, sa umaga, pwede tayong magsaging or kamote. Tsaka na sa tanghali 'yung kanin pili lang po kayo anong gusto nyo. Ito na tayo sa pangalawa. Beans. Mahilig ba kayo sa chocolate? Ang chocolate, palagi natin natatanggap yan. Mga padala galing sa ibang bansa. Subalit, hindi di po mabuti sobra-sobrang kumain ng chocolate. Ang, ang kape din. Sagana ito sa uric acid. Kaya, pagkatapos nyo talagang magkape, yung batok ninyo, bumibigat yan. Ito pa, munggo. Maraming ako naririnig kung mahilig ng munggo. Ginagawang three times a, day ang munggo. Hindi po mabuti yun. Sitaw, ito. Ginagawang adobo, sobrang sarap. Subalit, wag lang po talagang araw-arawin. Kasi hindi talaga mabuting. Sobra-sobra yung mga pagkaing pinagsasabay-sabay natin yung sagana sa uric acid. Pangatlo, itong karni. Mahilig ba kayong kumain ng karning baboy o karning baka? Kasi sagana, sagana ito sa protein ha. Kung bata ka pa, may nam kumain ito kasi pangpatangkat talaga. So, balit kung ikaw ay medyo may edad na, uh, mag-uumpisa na yung mga arthritis, hindi talaga may nam kumain, lalo ng iba mahilig sa lechon um, uh, meron namang alternative. Ito ay isda. Lalo na kung nakain yung salmon, bangus. Ito ay sagana sa omega-3. Pwedeng pwede din naman ang native chicken. Kasi uh, less dito ang fats. Tsaka ang kinakain nito ay mga damo-damo, mga insekto, ganun. Okay, to, okay po itong pang-alternate. Uh, Pang-apat lamang loob na maraming mahilig nito lalong lalo na yung mga umiinom ginagawang pulutan yung mga dinuguan street food na isaw paklay mga papaitan lalong lalo yung balbakwa naku na sa gana sa sibo pati ang uric acid nito mataas talaga ito pa sunod crustaceans mahilig ba kayo nito Halimango. Sus na ko. Maraming kumakain nito. Shrimp. Ako hipon. Maraming talagang mahilig dito. Sobrang sarap daw. Lobster. Kahit, kahit na nga maliliit na mga hipon, inahalo ito sa gulay. Ako, maatras ako pa nakakita ko na hinahaloan ng hipon. At alamang din ma masyado itong acidic. Yung iba nga nito ay nakaka-experience ng pamumula ng balat kasi ito ay mayroong mga toxins. Kaya mag-ingat po kayo kumain ng mga crustaceans. Sunod na yung balut. Mahilig ba kayo kumain ng balut? At tayong mga Pinoy, mahilig talaga kumain ng balut. Yung iba, nakakarami pa nga eh. Kaya, ang mabuti dyan, bawas-bawasan yung kain kasi hindi po yun mabuti uh, pagkatapos nyo kumain, bumibigat na yung batok nyo, namumula na yung mga tahingan nyo kaya uh, marami talaga po itong uh, makukuhang uric acid dito itong sunod, soft drinks na kung napakaraming mahilig gaminom ng soft drinks kung pag-aaralan nyo po talaga ang soft drinks, dalawang bagay ma maaari nyo makuha dito na mga sakit isang isa na diabetes uh, number one talaga pangalawa yung uric acid nakaka stroke talaga po yung paghilig na inom ng soft drinks pati pagkakaroon ng diabetes hindi po talaga mabuti kaya mainam na po ng mag alternate ng mga uh, healthy drinks yung galing sa prutas o kahit kung wala, tubig na lang kasi yung tubig pang detox na rin din mas mainam na yun na lang kaysa mag soft drinks ka ah uh, itong sunod, beer. Mahilig ba kayong uminom ng beer? Uh, acidic din ang beer. Lalong-lalo -lalo na sa mga uminom. Ginagawa nilang pulutan yung, yung mga lamang loob, mga crustaceans, yung balot. Kasabay ng pag-inom nila ng beer, naku po, doble, triple ang makukuha ninyong uric acid dyan. Ang sunod, vegetable butter. Mahilig ba kayong gumamit nito? Lalong-lalo -lalo na yung iba. Uh, ginagawa itong mantika. Ito ang ginapang-gisa kasrama ng shrimp. Nako, magingat po kayo. Double triple ang makukuha n'yong uric acid dito kung ihalo n'yo sila sa so, mas acidic din na pagkain. Ah, uh, gaya din ng kahit margarine, acidic din po ito. Ang karaniwan sa ating mga Pinoy na halo ito, pinapalaman sa tinapay or kaya yung tinapay na ensaymada nako, mayroon ng margarine at mayroon pang munggo sa loob. Talagang acidic talaga po ito. Nako iwas-iwasan nyo pong kumain ng mga pagkain sagana sa uric acid. Yung napapansin po ninyo, halos lahat ng binanggit ko ay mga pagkain at inuming sagana sa protein. Kung medyo bata-bata ka pa... Ang protein, kailangan talaga ng katawan natin para tumangkad. Subalit kung ikaw ay medyo may edad na mga nasa 30s pataas o 50s pataas, uh, marami ka ng deposit na uric acid yan. Ilang taong kumain ng mga pagkain sa gana sa protina. Kaya hindi na po na dagdagan pa natin lalo't lalo ng Uh, ang taong mahilig kumain ng mga uric acid ay eh, hindi talaga mahilig kumain ng gulay. Yung uric acid sa katawan ninyo, kapag na-deposits na yan, magiging arthritis na yan. Ang worst dyan, kung mara dyan sa may brainstem ninyo, maari po talaga kayong ma-stroke. Kaya mahabang maaga pa, hindi pa kayo nakakaranas ng nanamd ng inyong mga kamay, ng inyong mga paa hindi pa kayo naka-experience na naninigas yan, namamanhid, ay mabuting agahan nyo na ang pagbawas ng inyong mga kinakayang sagana sa uric acid upang hindi na po kayo ma-stroke. Kasi mahirap na po i-reverse kapag umpisa na po kayong ma-stroke. Kasi nakaka-stroke po talaga ang uric. Sa mga hindi nakakaalam, uh, isa siyang factor na maaring ma-stroke ang tao mabuting bawasan na po kumain para humaba po ang buhay natin. Kaya yun lamang po. Salamat.